Very successful. Ito ang pahayag ni Urbistondo Mayor Modesto Operanya sa pagdiriwang ng kauna-unahang Canon Festival and Budol Fight sa bayan ng Urbistondo sa Lawigan ng Pangasinan. Lalo na't pinaunlakan ni Vice President Inday Sara Duterte ang imbitasyon na maging guest of honor and speaker sa nasabing selebrasyon. Kinagagalak ni Urbistondo Mayor Modesto Operanya ang pagbisita ni Vice President Sara Duterte sa kanilang anibersaryo ng pagkakatatag ng bayan na nagbigay ng malaking kontribusyon para ito ay maging matagumpay. Ayon kay Mayor Operanya, sinusuportahan ng Vice Presidente ang bayan ng Urbistondo, kaya naman suportado rin ito ang mga proyekto ng pangalawang Pangulo. Sa nakita nila na pagbisita ng ating mahal na presidente, parang nakikita namin na talagang sinusuportan ka namin. Ibig sabihin, yung mga programa niya, naturally, I have to support. Siguro i-realign ko yung mga programa ko para at least makakagawa kami ng magandang proyekto at maging progreso ang aming bayan. Kaugnay si sinagawang Budol Fight, pinangunahan ni mismo ni BP Sara Duterte. Tampok dito ang 40,000 peraso slice ng kakanin. Mula sa 8 iba't ibang klase nito ang inilatag sa mahabang lamesa na hinanda para sa mga bisita at mga Urbistondonian. Ayon kay Operanya, lahat ng material ng iba't ibang klase ng kakanin delicacy sa igawa sa Urbistondo, particular ng malagkit na target nga nitong ipasok sa Guinness Book World of Records kung mabigyan ng pagkakataon. Maliban dito, plano rin ng alkalde na magsagawa ng kauna-unahang Hito Festival sa buwan ng Disyembre kung saan itatampok ang iba't ibang klase ng luto na gawa mula sa isdang hito or catfish. Abangan niyo po ito, yung Hito Festival, kung saan sa buong Philippines wala pa itong Hito Catfish Plan. Ngayon, marami nagpupunta dito. Kanina lang nagpupunta yung regional office ng tourism, yung BIPAL Regional Director. At tinitingnan nila yung catfish processing plan namin. Samantala, sa kanyang pagbisita sa selebrasyon ng Canon Festival and Budol Fight, nagpahayag ng pasasalamat si Vice President Sara Duterte dahil hindi nito nakalimutan ang suportang ibinigay ng mga Urbistondonian, hindi lamang sa kanya kundi maging kay Pangulong Bongbong Marcos at sa nakarang Duterte na administrasyon. Nagpapasalamat po ako sa inyong imbitasyon sa akin na dumalo sa inyong celebration ng Canon Festival at ng inyong Budol Fight ngayong hapon na ito. Dahil po nabigyan ako ng oportunidad na bumisita. This is my first time po sa inyong lugar. Bumisita dito sa inyo sa Urbistondo, Pangasinan at tumayo sa harap ninyong lahat. Personal na makapagbigay ng mga mensahe ng pagpapasalamat. Unang-una, ang akin pong pagpapasalamat sa inyong lahat sa suporta ninyo, sa tulong ninyo sa kampanya ko at sa boto ninyo nung nakaraang eleksyon. Si Marijo Soriano, residente ng Urbistondo, nagpahayag ng sobrang kasiyahan sa pagbisita ni BP Duterte sa kanilang festival. Ang masasabi ko po sa inihanda po nilang Canon Festival ay sobrang sarap po at totoo nga po ang sabi po nila na ang Canon Festival ay matatagpuan sa Urbistondo. Sobrang saya po kahit na sobrang naipit po kami pero napaka worth it naman po dahil sa lahat po ng municipality na nagpiesta ay dito po sa Urbistondo pumunta si VP Sara. So maraming salamat din po. Para kay BP Sara Duterte, ang Canon Festival ay napakagandang paalala sa katagumpayan ng Urbistondo na lampasan ang kahirapang dala ng pandemya at sa kahandaan ng bayan sa mga hamon na dala ng pagbabago ng panahon at ng pagkakaisa, muling pagbangon ng mamamayan ng Urbistondo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.